Isang magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ako ay nagbabalik para sa isa namang panibagong video. Ikaw ba ay isang baguhan sa YouTube or small YouTuber na hindi pa alam kung paano makikita na may copyright ang iyong content or video na na-upload? Kung oo ang sagot mo, dyan ka lang at manood hanggang sa dulo. Dahil sa video na ito ay ituturo ko sa iyo kung paano makikita na may copyright ka sa iyong video gamit lamang ang iyong Android phone. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod kong video. Una, dapat mayroon kang Google Chrome o browser sa iyong Android phone. Pangalawa, search mo lang ang studio.youtube.com. Hintayin mo lamang hanggang sa ma-open ang website na ito. At kailangan na naka-desktop site ka. Pagkatapos mong ma-open, maaari mong i-zoom ito at makikita mo rito ang content sa ibaba ng dashboard. Tap lang ito at hintayin hanggang sa mabuksan. Pagkatapos ay maaari mong i-zoom at tingnan ang mga details sa katabi ng video. Dito mo makikita ang mga pag-iigpit o restrictions. Halimbawa, ang isang video mo ay mayroong copyright, ang mababasa mo dyan ay copyright claim. Marami pang iba na maaring maging dahilan ng pag-iigpit sa iyong mga video or content. Maaari mong maiwasan ang pagkakaroon ng copyright claim sa pamamagitan ng pag-iwas sa paggamit ng mga re-uploaded video or paggamit ng background music or pictures na hindi sayo. At dito na nagtatapos ang video na ito at sana ay nakatulong to sayo. Maraming salamat sa iyong panunood.